Hi! Hello mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, and I'm Juan Kapampan, Camero Vlogger. And so, bali for today mga kapatid. And so, napapansin niyo na may puon po sa likod ko. Ayan. So, nandito tayo ngayon sa kung saan ako nagsimula bilang isang vlogger, bilang isang kamarero. Walang iba kundi dito sa Barangay Bahay Pare, Sitio 3, Candaba, Pampanga, Catalogan Region. And so, mga kapatid, before anything else, and so, kumusta po kayong lahat? And thank you so much po sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin. Sa lahat po ng mga nagla-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much po. And thank you so much din po sa lahat po ng mga nagko-comment ng mga positive reviews or positive vibes. At sobrang nakakataba po ng puso. And so, thank you so much po. So, kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jessie Samson, JHESSIESAMSON. Then add me to my Facebook account. Of course, it's me, January Lee. And so, mga kapatid, before na ipangako ko sa inyo na iba-vlog ko yung isa naming bagong imahen na ilalabas dito sa aming lugar, dito sa Barangay Bahay Pare. So, before kasi hindi natin siya na i-vlog kasi nga nagkaroon ako ng sakit. So, nagkasakit tayo, ayun nga, muntik na tayo matamaan ng COVID-19 virus. But syempre, we're so thankful kasi nga negative tayo doon. And eto na nga ang pinangako ko sa inyo na isa sa mga pinagawa naming bago ngayon na poon na initawag doon parang binigay sa amin ng simbahan ng Bahay Pare na kami ang magpagawa sa kanya at ilabas namin siya sa mismong kapistahan ng Nuestra Señora de la Merced noong September 24 dapat. Parang ganun dapat. I don't know, before September 24, dapat ilalabas na namin siya. Pero, nailabas siya pero wala ako. Ayan, so ipapakilala ko sa inyo ang isa namin bagong imahen. Walang iba kundi ang isa sa mga replika ng De La Merced. Ito ang Nuestra Señora de la Merced de Bilibid. Ayan, so siyempre unang papasok sa isip natin na Bilibid, so ibig sabihin ito ay nasa kulungan. Opo, tama po. Ito po ang Nuestra Señora de la Merced ng Bilibid. Ayan, so kung makikita ninyo ang ating De La Merced, ayan, so may height po siyang 3 feet. Tapos may hawak din po siyang bata. So iisa-isahin natin ngayon yung mga details ng ating imahen. Pero bago yan, bibigyan ko muna kayo ng isang maikling kwento regarding sa kanya. Ayan. So noong unang panahon daw, so before kasi ang Nuestra Señora de la Merced, ayan, so siya ang matandang imahen sa Pilipinas. Isa sa matandang imahen dito sa Pilipinas. Replika, parang ganon. So, meron nagsabi kasi dito na noong pang-unang nailunsad ang pagdidebosyon sa Nuestra Señora de la Merced sa Bahay Pare gamit ang puting eskopularyo. Nagkaroon na ng pagnanais na magsimula ang isang apostolado para sa mga bilanggo, sapagkat ang layunin ng pagpapakita ng Nuestra noong 1218. Ayan, noong 1218 ay palayain ang mga bihag na Kristiyano ng mga Moro. Ayan, sa pagkakaalipin at saka sa mga kasalanan. So, doon nagpakita ang Nuestra Señora del Merced para mapalaya ang mga Kristiyano sa mga Moro. So, dahil doon, dinala or nagpagawa ang ng replika ng Nuestra Señora de la Merced at idinala sa isang bilibid para lalong maipatibay ang kanilang pananampalataya sa ating mahal na Birheng de la Merced at sa ating poong may kapal. So hanggang ngayon, meron pa pong ang pinaka-original ng Nuestra Señora de la Merced de Bilibid ay nandoon po sa Bilibid, sa Muntinlupa. Ayan. Then, yung natin doon, meron din po kasi mga tinatawag na Hijos Maria or de la Merced, Hijos ng de la Merced. Ayan, na nag-aano doon. Tapos, nahinto lang yung parang yearly nagpupunta doon ang mga taga De La Merced para mag-alay, magbigay ng mga donasyon at saka ng misa. Ayan, nagpapamisa rin sila doon para sa ating De La Merced. Tapos, meron din mga parang grupo ng mga Kristiyano doon sa loob po ng Bilibid na kung saan ang kanilang patrona or ang kanilang sinasamba doon ay ang Nuestra Señora de la Merced. Ayan. So, yun yung maikling niya, kaya tinawag siyang De Bilibid. Tapos, parang kanina kasi, nung nasa office ako, so
search ako sa Google actually kung ano yung pinaka ano ng de la Merced, pinaka ano ng kasaysayan ng Nuestra Señora de la Merced de Bilibid. Pero hindi ko siya masyadong ma-search. Siguro dahil medyo iilan lang ang mga merong replika ng ganito. So isa na kami dito na we're so very thankful and blessed na ipaubaya sa amin ng simbahan or ng parokya ng Bahay Pare na kami ang magpagawa ng isang replika ng imahen ng Nuestra Señora del Merced de Bilibid. And so actually wala pa naman ako sa mga exhibit na sinalihan namin before. May mga de la Merced, yes, and we have also a replica of de la Merced na kung saan may hawak itong espada. Tapos espada tsaka bata, tsaka may hawak din eskapularyong puti. And sinasabi na parang nakikita ko iilan lang or wala pa actually ako na-encounter na de la Merced de Bilibid. Iba-iba po kasi ng mga de la Merced yan. So kung depende kung ano yung anong titulo para sa kanya. Yung natatandaan niyo yung kay Christian Burches na naitampok natin before, yung kanyang Nuestra Señora de la Merced de Albay. And so doon sa sa Albay siya. So may iba rin kasaysayan doon kung bakit meron din de la Merced doon. Ito naman sa Bilibid, meron din siyang kasaysayan kaya tinawag siyang Nuestra Señora del Merced de Bilibid. Ayan, so mga kapatid, sasabihin ko sa inyo ngayon kung ano yung mga details ng aming bagong imahen. Ayan, so magsisimula tayo dito. So actually, the pawn itself o yung pinaka-image itself, it is made by wood. Ayan, made of wood, tapos made by Manny Silvestre. Ayan. So, kay Sir Manny Silvestre, thank you so much po sa paglilok ng isang magandang imahen ng Nuestra Señora del Merced de Bilibid. And so, bakit siya Bilibid? Of course, maliban doon doon siya nag-stay sa pagbibilibid at doon siya nagpakita para palayain ng mga Kristiyano sa mga Moro. So, eto, meron kasi siyang, ang tawag dito is posas. Ayan. So, meron siyang mga sinaunang posas na hawak. So, ito ang eskalpularyo. Tanda na siya ay isang de la Merced. So, makikita nyo dito, ito. De la Merced, tsaka yung letter M na nagsisimbolo bilang Maria. Tapos, ito yung posas. Ito yung mga sinaunang posas, mga kapatid. Mamaya, iaano ko sa inyo, itututok ko sa inyo ang itsura ng sinaunang posas na hawak niya. It is made by metal. So, solid metal po siya. May timbang siya actually. Pero dahil magaling ang gumawa sa ating katawan at saka sa buong imahen, hindi bumababa ang kamay ng de la Merced na ating pinagawa. And pinagawa to siguro 1 month lang po na ipagawa namin ito kay Sir Manny Silvestre. Kasi nga, hinahabol namin yung ilalabas siya sa nobinaryo ng Nuestra Señora de la Merced noong September. And ipapakita ko din sa inyo sa next vlog ko yung bagong imahen ng Nuestra Señora de la Merced de Albay ni Christian Burches. Ayan, so sabay po sila. Bali parehas pong Manny Silvestre. Yung kay Christian wala nga lang pong bata. Hindi wala siyang hawak na bata. Tapos, eto may hawak na bata. So, magsisimula tayo. So, yung image itself, gawa siya ni Manny Silvestre. Ayan, so 3 feet po yung height niya. Tapos, nilagyan niya ng patigas. I don't know what's called that na yung patigas sa pinakabewang para lumobo yung damit. Ayan. So, meron po siyang ganun sa loob. Hindi lang po natin pwedeng ipakita kasi nga, na-bless na nga po yung ating imahen. And unang labas nito, mga kapatid, unang primera niya na ilabas siya is de la Merced mismo. Isang beses pa lang po siyang nilabas. Hindi rin po siya nilabas sa exhibit. Sa prosesyon, I think parang pinoprosesyon siya sa loob lang ng simbahan o inikot lang po siya sa loob ng simbahan. Pero para sa amin, ito na ang kanyang unang salida na makita siya ng mga tao, ng mga taga-Bahay Pare at ng iba pa mga deboto na nakikipagnobinaryo nung araw na yon. Then yung corona po, ayan, yung corona, yung 12 star, ayan. Yung 12 star po, pinahiram lang sa amin yan dahil sobrang rush na po, ayan. So, pinahiram sa amin ng aming isang butihing kaibigan, ayan. Tapos yung damit, ayan, natatandaan nyo yung aming La Niña Maria na kung saan, sinabi ko sa inyo na napakamura lang namin nakukuha yung mga ganong klaseng borda. Kung matatandaan nyo, ayan. So, eto siya, ayan. Ayan. Yung damit po na suot ng La Niña Maria namin ay siya rin ang nagtahe ng damit ng
De La Merced de Bilibid namin. Ayan. So, mura lang po. Mura lang po namin na pagawa yan. Tapos super rush pa actually. Kaya walang burda yung kanyang kapa. Kasi which is yung totoong replica ng De La Merced, wala rin daw burda or plain lang yung pinakakapa niya. Bagsak lang siya. Walang patigas or walang bomba na nilalagay para lumapad yung kanyang kapa. Tapos, yung escapularyo po, ayan, bigay po ito ng simbahan. Actually, si Kuya Rodel ata nagbigay nito. Ayan, so hi, thank you so much po Kuya Rodel. Siya po ang nagmamay-ari or kamarero. Siya po ay isang kamarero dito sa Barangay Bahay Pare na kung saan nasa kanya po ang alegria, tapos yung muling pagkabuhay. Tsaka, alam ko meron pa siyang ibang mga puon. And soon, sana po sana pumayag si Kuya Rodel na ma-vlog natin siya para makita po ninyo. Kasi number one na naging idol ko sa mga puon dito na nakita ko sa... Actually, first time kong makakita ng exhibit nung dumating ako dito way back 2015. 2015 ata nung nandito ako. So, doon pa lang ako nag-start na mangarap bilang maging isang kamarero nung makita ko yung puon ni Kuya Rodel. Yun nga yung Alegria. Yun, napakaganda. Ang sabi-sabi, yun daw ay gawa ni Ian Vicente at napakaganda. Sobra. Tapos, ayan po, siya po yung tinatanggalan ng belo tuwing Holy Week or tuwing Eastern Sunday dito sa Barangay Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Catagulugan Region. Then, ito pong bata, ayan, so ang Niño Jesus, ayan po, napapansin nyo wala siyang corona. Kasi yung corona niya actually hindi po siya natuloy na gawin. Kasi nga nag-rush kami. So, ang pinasuot lang po namin na corona dyan is yung luma namin corona na nasa taas. Ayan, na may nagmamay-ari naman doon na siyempre nandoon yung isang puon. And, tawag dito, yung nandito po na scapular ba to o tanda ng pagiging De La Merced, ito po ay ibinigay bilang parangal sa mga kamarero na tumutulong para sa De La Merced. Ayan. Actually, yung mga kaibigan ko, ayan, so, hindi ko pala nasabi sa inyo na hindi pa ako nakapag-vlog, ayan, dun sa De La Merced sa Pinak o Nuestra sa Pinak. Ayan. Nakita ko doon, may mga pangalan na nakaukit in a gold-plated dun sa likod ng De La Merced. Nandoon yung mga taong sumuporta at nagbigay ng tawag doon, nagpahalaga at nag-aano ng pagmamahal sa De La Merced para yon ay mabuo at maituloy. Ayan. So, nandun yung pangalan ng dalawa kong kaibigan. Ayan, si Papa Ray at saka si Christian Burches. Ayan. Then, yung kanyang buhok, ayan, of course, bumibili po kami or nagpapagawa po kami ng buhok kay Tita Cecil. Ayan, dyan sa High View, Barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga. Ayan, siya yung lagi namin kinukuhanan ng mga buhok. Lahat po ng mga buhok na nandito ngayon na nakikita ninyong abaka, sa kanya po namin in-order. Lalo na po yung akin, yung sa Angustia ko, na nandun po sa Santa Ana, Pampanga. Yung hanggang floor, yung sinasabi ko sa inyo, yun po ay pasadya ng... pinasadya ko yun kay Tita Cecil na gawin niya. Pero itong bagong buhok na pinagawa namin na kailan lang na kinuha bago mismong araw ng paglabas ng aming Nuestra ay hanggang lang po. Parang hanggang dito lang. Hanggang kung sa babae parang hanggang sa bra. Hanggang doon lang po yung kanyang haba. Ayan. Tapos made in abaka rin po yan. Ayan. So it worth, dahil 3-pit lang yung image namin, nasa 1,000 lang po. Ayan. So 1,000 pesos yung kanyang abaka. Ayan, so kung gusto ninyong mag-order mga kapatid ng abaka, magpasadya. Ayan, so well recommended ko po sa inyo si Tita Cecil. Ayan, so Tita Cecil Yumang Balmero, parang ganun yung apelido. Medyo nahihirapan ako sa apelido ng Tita Cecil. Basta i-message nyo lang ako sa Facebook para at least masend ko sa inyo yung link. Maibigay ko yung Facebook account niya para kayo mismo yung kumontak. Ayan. Tapos, napapansin din ninyo itong kapa niya. So, itong kapa niya ay kasama rin po kung sino rin po ang gumawa ng damit ng Nuestra namin ay siya rin ang gumawa nitong kapa. So, bakit hindi ko sinasali itong damit ng Niño Jesus? Ito pong Niño Jesus ay donation lang po yan. Ayan. So, clap-clap ulit tayo kay Christian Burches. Ayan, dahil binigyan po tayo ng damit ng Niño Jesus. Ayan, burda pa. Ayan. So, all in all, siguro umabot siya ng 1 month, almost 1 month po nung ipapagawa na namin siya. And ayun, buti walang aberyang nangyari. Well, actually siguro, I don't know kung kami lang ba yung
nakaka-experience ng mga ganitong bagay na tuwing magpapagawa po kami ng image or imahen, may trials. Alam mo yon, may trials na dumarating. Darating din yung time na parang magigipit ka habang magpapagawa ka ng image mo. Kasi parang lahat ilalaan lahat. Kumbaga, naglalaan ka sa ganito, may pinaglalaanan ka sa bawat kilos na gagawin mo. And of course, syempre, parang sabi ko nga trials yan. So kapag nakamit mo yan, na tapos mo yung image na gusto mo na or pinapagawa mo at nalampasan mo yung mga trials na yan, napakasarap po sa feelings. Ayan. So, siguro hindi lang ako yung nakakaano. Kasi si Christian Berches, yung kasama kong kamarero, tsaka yung iba naming mga nakakasamang kamarero, ganun din po yung kanilang sinasabi na bago nila na ipagawa yung kanilang imahen, medyo nahirapan sila. Ayan, siguro minsan sa when it comes in expenses, ayan, so medyo mahihirapan ka. Pero after that, lahat-lahat naman, kapag ito yung nakita na ninyo, na nagawa na, natapos na, and ilalabas na, iba yung feeling. Iba yung feeling. At saka iba yung feeling lalo na kapag makikita mo na siya tapos nasa bahay na or ilalabas mo na siya somewhere in exhibit or nakatanghal na siya sa pinaka ng altar ng simbahan ninyo. Ayan.